Ha? Saka mas tahimik siya ngayon. Hindi pa yung hado nakakaganon. Wala pa. Mamaya sa tahimik na yan. Wala pa yan, hindi pa yan naka ano. Oh, pag maano na mas lalo siyang katahimik. Hey guys, ano na guys. Paano naman natin yung kulat. Buka ba lahat? Ay! Tawag ko din mo ganyan. Sige, okay lang. Lakaw naman ka. Oh, shout out. Shout out guys. Si Sir, ang may-ari talaga, napakabuti ni Sir. Nagitiwala sa atin sa Kasig TV, galing pa ng Sibugay. No, pag sa Zamboanga, super layo. Sinadya lang talaga tayo, pero tayo nagpapasalamat kay Sir ng walang sawang suporta. Dahil sa tiwala ni Sir na binigay sa atin guys. So ngayon okay na. Bye.